Gula? Oh. Hi guys! For today's video! Dito tayo sa housing appliance. So nakikita nyo, may tinatambakan sa likod. Tara, tignan natin. Oh my God! This is it. At merong kayamanan! Kayamanan. Ay, oh. So nakikita nyo, ang ilog na nasa likod ay tinambakan na guys. So yan lang yung update natin, tinatambakan na. Ang balita ko, gagawing kalsada dito papunta doon. So mas marami nang pwedeng daanan pagpapunta dito sa housing appliance. Kadugdong pala tayo ng Baywalk, Lingayen, Pangasinan, dito sa Limahong. Tara na. Ang ganda guys, di ba? Duday, salamat sa aking videographer na si Duday. Halika dito, Eroy. Wala aso? O di, may kami. Halika dito, Eroy. Nandito si Eroy, ang anaw na ulo. Hi ka. Shout out ka kay mama mo. So halika na. Ayan. O diba, ang lawak-lawak dito guys. First time nyo lang to makikita. Jiro, napatak ka. Dahan-dahan kayo yan. Ang ganda guys. May mga... At kadugtong doon ang ilog at dagat. Sa lumong ang dagat na doon. Jiro! Duday, pakita mo. Yun o, dagat na. Ang ganda guys. Tapos makikita nyo dito. Yan, dito. Tignan nyo yung sa likod ng housing. Uy, likod na ito. Ang ganda. Puro silang ba? Diba? Yan, maraming talaba dito. Diba dito maraming talaba? Mayroon. Yan. So, halika na, punta tayo doon. Ay, may aso! Bak na. Yan ang ganda ko. Bahay. 1, 2, 3. So yan muna ang aking update ngayon dahil madaling araw akong gumising para makapag-jogging, pero sa kasamaang palad close ang Narciso kaya dumiretso na ako dito sa housing. So mamaya magpapagupit ako. Shout out kay Not na barbero dito sa housing appliance. Kung gusto nyo lang magpagupit dahil napakagaling niyang magpagupit, punta lang kayo dito sa housing appliance. Diba iyan? Yan, mamaya magpapagupit ako guys. So ayan muna, bye!